Kasalang kabita po, kit ko na dito text line kablaawa man ti Lucas ken Rufino family nga manariman nga nagdingeg. Kang ngayon sir, kablaaw nagapukin ni Rose Lucas, iti research menante uno kawayan. Request ko man dati si Seaweed, thanks and more power. Api kasta uning request ko ti si Seaweed, nakatado tate palaang. Anyway, this program has been brought to you by Biosynergy Organic Fertilizer ken AgriSaver Liquid Fertilizer. Salamat kung na naman dito'y kada board member Fred Vialili ken Carl Jason alili iti Etiag Isabel. Of course, thank you nagapu iti for decade duo abo para iti agtultuloy nga support tayo iti programa mi nga adda kami manen manipod pay idi kay anak ni John Mark ingka natatatala lakayanon na. Kapay na natudong daw ti Domingo kan ni Kuya Joseph pagtutudo di tayo kabatuan. Amo dito di pa army bayaw ang natin paspasamak tapay ta unfair ti lubong. Nagtudo ka na. Ayan nga. Ayan. Pa-shoutout man dito Kabulay para request jay kan tayo si Siwe from LDS Sales niya ka na. Tatay pa lang dito nga si Siwit. Anyway, iso ti apo pag ibusan mi ti oras aglalo kanyak tatadati agpakanti bilit damot tan iti awir kon apo nga nasurok nga sangapulo. Nga sangapulo nga pares. Okay. Anang nga rod isarding ko nga rod iti programa ta makitungtong nga dita. Kung ano nga dito Sir John, may gusto magipag-usap sa'yo. Kung ano na aywan. So, kaya nasa one, damdaman basit apo. Yan, agure-ure ka lang basit. Anyway, katagit ni nahilig apong aga-agay ayam itibilit. Kaslaki ni ading Angelica. Amo nga tatay pala ang kaya na mga ganda ito bilit. Our Ilocano version of the song, Sisiwit. In translate ko abot ni Ilocano. Inakman, inukmaan, taabal, balay kuman. Paamuek, padakkelek, bilit ko anaungen. Nuda kay timanggamat ay sumipit nagaamamat. Isunga katian na daniyo to'y naunget abilit ko. Naunget ayan. To'y bilit ko, to'y bilit ko. No agbalyo dungat, itugtugot ko. Umingal ken makaungat, no masalgid yun. Tasyak lang, di nakaamo. Idol, pagkablaong man ti Ugot family, ti Disimuray, kadamanon ko June, Tino, kan ating ko nga mulo ugot. Muna na, kan pa-request mo dati si Siwit, manarimaan nga kan kansyonan apo. Naibang alda tayo amin, Idol, kablao, nagapukin ni Mario Ugot, agyaman ak Idol. Kan, gabot atin to, kita instrumental ko na nabay, kablao man ti family, De La Rosa, ken Almazan, kakabsat ko nga ni Isuda Janice, Chris Marie, Karen, John Mark Almazan, anak ko nga ni Isuda Giselle, Ken Prince, it's me, Crisel Corapeng, ti Burgos na Gillian. Nelly is watching. Nanti Nelly. And Kabsat Rogelio Jr. bonus of Hong Kong. Kumusta ka Ruba, June? And John Mark ko na naman. And of course, ni ating Janet Dalim, good afternoon. Inakman binisita, sino kaina, tay umok na. Ay nagitlog, ti duwa, ay nakaru, iragsak na. Lukurso na dayot bilik ko, maprosan na yagpakada kayo. Tapno maigaman maay ayam yo, to'y naunget abilit ko. To'y bilit ko,
umingar ken makaungat, numasal gidyo, tasyak lang, di nakaamo. Tuy bilit ko, en tuy bilit ko, no agbalyudungat, itugtugot ko, umingar ken makaungat, numasal gidyon, tasyak lang, di nakaamo. Okay, may sabi akong special request ikam gundawayan ikan ti gundawayan na itatangkan ito. Request apo ni ading ko Annabel nga di Domingo nga agbudeng-deng klata kada kami. Kunanakit na nga mga gam dotay al-aliti kano nga sonata. Ngarod ading Annabel anya man teraramiti mitatangkan ito. Good afternoon ken ka ken ano siya sinumati kadwa mitatangkan ito. Luwada kaguram in post mon sa naganampay. Di ka nagpanunot ta pamilyam ay mababain unay. Dakes asa sa umakibinbin na tusa, iparayag mo pa'y irutang kumanta tornilyum analukay. Lalaos ka man ang tantanangin, kumatig-tig-tignay. Kasaritam latan tay taong nagkagurguram unay. Tanong dita Facebook, social media ti pangiyab ka sa madot makisaw-saw sa kayandat kinabalan. Ay kababain, mangibabain, day tanga ugaling pati pungtot mo. Kinilakay mo, Di payabulos maidulin pati pautang mo. agaganyan mo, Dilakid maurayan al-aliti ka mangirurumen. Nagadot kaguram kaslauram nga agram ramaram. Taag rekrut kapay iti kaduam mangikuspil iti padam. Al-aliti kado tinasken pakam kumikuma makasinga kaagtal na kan abag-bakatan. Luwad da al-alitit Facebook ay iyan friend yun ading. No dila taag sardeng i-black Monday tat kasaya atanen. Tanuin kay pansinan ni Karkarunat agin lalaing no negatibot comment mo al-aliti kameten. Laki di ay kababain, Nangibabain, day tanga ugali pati tapungtot mo. lakay mo, Di payabulos maidulin pati pautang mo. agagayin mo, Dilakid maurayan al-aliti ka mangirurumen. Pudno kababain, mangibabain, day tanga ugali pati pungtot mo. kinilakay mo, Di payabulos maidulin pati pautang mo. agagayin mo, Dilakid maurayan al-aliti ka mangirurumen. Medyo mapuko-puko ka mo basit balong tatay pala nga mapanpansin ko ang kasla aktay tayab ti panunot mo adda ka diti marikrik nam ibagamot akin nagaduti agsusuicide bakaramdama kat makita latan ka nakabitin kan. Ba, nakabitin ang kasta niya. Nakabitin kan. Superman. Nada problema mo ka din. Ako makit diya na panuga lang nga talaga di kalman. Kasi nga talaga. Hi mga idol, keep safe kanayon forever for the Kaduo fan. Pa-request mo po tagapulot. Salamat idol. Labia ko na from Yesha de la Cruz. Pigsa ka na todo di jay. Oh, Paano ni talaga. kay Joseph. Wow. Pigsa dito, ikaw na naman.
Okay, kung hanapin na ibang aldaw, kablaawam nyo man, tinaimbang aldaw ni Mr. Roger Molina, ken Mr. Zani Velasquez, ken Virgilio Balatico, request kuman ajay sonata nga nalabasit nga manuka. May sapay. Manong kablawa man dagiti anak ko nga mga isun, Jeda Jason, Jeric, Jeda nang nangruna kinibagat ko nga ni Rochelle Calye. Tiki mablaaw ni Sim Calye nga taga Minanga, San Mariano. Request ko man si Siwit Agiaman ak manong. Tatay pa lang amin dagiti nga text message. Apo. Already rin the IFM page. Good morning, John Mark and Mr. Seriales. Kindly sing Earth. Kung na naman. Thanks from Billy Antalan. Hello po, ngayon lang ako manood sa program nyo. Ang ganda from Jerome Heno Depa. Hello po from Juliet Lankita. Watching from Hong Kong from Yoli Mateo, Jamaica de la Cruz. Naimbang malang mga idol kablang man ni tatay ko. Kaninanay ko nga madamagin inana. Request Jai Tagay. Thanks for more power. Christian Perez. Hello Ninong Mark. Ano naman? Papa June. Hello po watching from the bayan na may puso. Benito Soliven Lucas from Christian Perez. Hello po from Jeline Barasi. Tito John at Insan JM, magandang tanghali po babati naman po sa Kayaban Feeds and Agri Supply, si Mama Dande, Ate JK, Chris Belia at Lucas, Ami Samson watching from Benito Soliben. Kung naman ni Ednalyn Santos. Hello mga idol, kabla ako managiti kadwa nga mangmangan dito sa Singapore. So daw Ate Marlene, Elsie and Jennifer Paragas Jai, si Siwit. O inalpasan niya si Siwit. Good PM kuya. Great command. To'y asawa ka nagagot. Kaya Singapore. Iso ni Christopher Acob. Kunana. Ken to'y lapipintas nga anak ko ni Criselyn Acob. Crystal Acob. It's me Manilyn Acob of the Kamay 1 Jones Isabella Acob. Ako isang Pinoy sa puso't di. Kaya text ni Manang Norma Bermudez na. Anak ko na. Hello Karroba, request ko man dyan aliti o nalpasan. Sagot ko katagiti amin nga taga Cebu. Tanag mamayat dagiti kan tayo nagbayad nga isa lakas tapay nga sagot ko kinlakay ko ni Fred Bermudez. It's me Norma Bermudez. Di Cebu. RC Dormitory ni Auntie Jane is watching kunana in Manila. Of course, apo di talatamot Manila ni may Auntie nga Janean. So pinanawa mo dagiti taga San Antonio, Kawayan, Sere. Bahala daditan. Bahala daditan kunana. Basta isuna na uli magdijay apo. So enjoy your stay apo di Manila. Amok nga permanent ka ditan ta. Awang mo ti makita ni Kapsat Kathy nga mapagtalkan itano nga sika. Anyway, ni Kapsat Kathy and Ronald Salvador is celebrating their anniversary tomorrow. Kung na to ay Kapsat June, request naman na ito ay manlaag message ko na sigurado nga makitam. Baka mamiss yun, ti ado nga request. Actually, November 18 pa, kung na that's tomorrow. Kung na naman, anyway, I would like to greet my husband, Ronald. An advance happy 28th wedding anniversary to us. Thank you for being you. I love you. Thank you for being you. I love you. Kapsat, i-request ko mo desong look at us. Salamat in advance. So, special request ni Kapsat Kathy. Ito'y sonata nga na Pauluan. Look at us. Look at us. Amo matikan sa look at us. Hindi ka makasaon. Sige, ituloy mo na ta. Nung nakasara, iti may sangaban na glas iti ruangan. Baga, lukatas man data, ruangan, ta ano makastreka ko na. Para kanyayo, Kapsat Kathy and Kapsat Ronald, happy 28th wedding anniversary. From Edeline Kalimlimtan. Kita mo? Look at us. After all these years together, look at us. After all that we've been through, look at us, still lean on each other. Panamon. May awara ka. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Kas makita mo kung aninong ano. Look at you.
still pretty as a picture. Look at me, still crazy over you. Look at us, still believing in forever. And if you wanna see how true love should be, then just look at us. In 100 years from now, I know without a doubt, they all look back and wonder how we made it all work out. Chances are we'll go down in history when they wanna see how true love should be. They'll just look at us. Okay, Kabsat Christiana is also requesting for the song Desconfiado. Can we still do it? Chances are we'll go down in history when they wanna see how true love should be. They'll just look at us. When they wanna see how true love should be, they'll just look at us. And of course, nakatatawa pong request dito ay po kunan na ito ni Kabsat nga Charity Lianes iti Porterville, California. June and Jam request ko man dito din nam awan nagpasulak. Thank you and God bless ko na na. And of course, request man ni ading kong Annabel Padeta ko na na doon nga kanta ti i-request na datay aliti kaya dito nam awan nagpapasulak. Apo talaga mga sigawan dito nam awan nagpapasulak. Damdamagan ni Apo Maestra ang nga tati nakabasulak ko na dapat madi kamet kanong agtetex. Mati nakaligarod. Apay di ka awan ti kwartang siya. Medyo pugrot basit. Medyo adalang nga rod kanya mo di ATM na nagpugrot ka pa ila. Awanan. Ay nalanan. Sumula nga madi ka agtetexan ang ulatan. Binabawi mo gaya mo datang ATM. Anyway, as requested by Kabsa Charity and dagiti do mga request yung ako kami nga mapatganin nakat ado una yan. Ayan, so dagiti latan malagip mo na malagip milatan. Kadagiti agpapabasol. We're going to give you the most emotional version tatang. Ato ay kasi nagkanta ti Kalman nga nang nanggaganta. Takas kasi na. Okay. The most emotional version. John Mark. Di tadanang awan nagpasulag kay narami kumet amin pagragsakan ngemaniat insuban mo sinagtamlaeng to'y puso di mo hinilalang na puno nga ayat ko kareng kanyag engkatin na lekunan martir a pusok na ikalang
pa'y ti serserbina, nasamit alangin-langin ta. Awan amuk, anak ka basulaken ka. Itaden na Normal. awan Sige. nagbasula. Emotional. Tayo naramid kumet amin pagragsakan. Ngimaniyat insubad mo, sinaktam laing to'y pusok. Di mo inilalaan na punong ayat ko. Karim kaniya inka tinalikodan, martir a pusok na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangin-langin ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Tita dendam, awan nagbasulak. Kain pa ay ko amin, akabaelang. Dita dendam, awan nagbasulak. Bakal tadi gitu kalman nga nang ko. Sikat ng perdi, ng waswas, kiniyayat. Nang kaltay kadagiti arapaap. Dewa nakasagana si kaki di. Kano lang. Meaningful to me. Ano man eh? Dahil di kalmana. Ngar apa-apa ka. Ngasapay ko mga agkaduhatan ito tadi siyempre. Ngimdag sang kasa tampay na ilaka dagiti papeles mo kung nana ni Kap sa Charity. Ay, why. Kin ni Kap sa June Silverio. Ngamiti kapaitanan na panawan na agkaduhatan tumat lang yan sa Porterville, California. Porterbel. Madina tanto masangon ni Kap sa nga Charity. Ay, why. Agsikog tuman isuna. Itaden na awan nagbasulak, tay naramid kumet amin pagragsakan. Ngimaniyat insubad mo, sinaktam laing to'y pusok. Di mo inilalaan na pudno. Nasagay dahil na napiskita. Kanina ka pa. Karim kaniya inka tinalikodan, At ang nag-text ka niya. martir a pusok na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangin-langin ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Nakakita niya nag-text ya? Agor ka ako na nagat. Oh, sige. Basa man lang yun. Hindi nag-text. Hindi rabida ito ay. Kung na kanya ka. Good night. Ingat po sa pag-uwi later. Kung na. Kaagtagtaga. Agmat apis siya titextan na. Isong ako na kanya na. Nag-text ka manan. Adaman nga tan diferensya yun. Kung na mo tan. Simong bat. Ay kas dyan no nag-text ada diferensya. Wala na pan pong problema. Kung na. Okay lang naman po sa akin kahit na hindi siya mag-text. Okay lang sa akin kahit na hindi siya tumawag. Okay lang sa akin kahit hindi siya dumalaw. Okay din sa akin kahit hindi kami mag-date.
naruwamak metten nga agmay-may sa nga kanayon. Kunana, di ba okay lang naman sa kanya yon. Sa'yo okay ba yung mga nangyayari? Ninayo ng manon. Ata ni Ong, 2 days nga meron nga madi-agtetex kanya ako. Isong nasakit tinakom ko kanyanan. Gimata nga kung timon munyi ka nga tudok-tudok ka. Girupa na isong ano makita yung tatatirupa na adabukol na. Ay na! Siyak ti makin arami di takunan na. Ayaw. Anyway, 2 minutes more to go Apo before our commercial break. So, Apo, no, agang auta nakaro sa apay lang kumatahan nga agong ungot di may sadta. This is just for fun. One. Kata, as our last song for our 1 minute na lang. 1 minute lang yun. So, bumasa ka lahat ng rin balong kada kita dado mga messages One. itan. So, yan. Johnny Vicarme ka na. Nempag nga malamyo kagayom kahit kuman ang kablawan namin nga family Vicarme ken Laurel dito yung manano malig kastamat kini tatang domeng kini J-Lord nga agar aramid kalapaw. Inggo nga adik dita programa yo from Boy Vicarme. Sir Kablawa man dagiti talong anak ko iso da Maiden, Alwin M. Pres kan family Enriquez Bacton ito'y Villa Ancheta SMI. Agyaman po, it's me Edeline kunana dito'y SMI San Mateo Isabela. Idol Marca says his idol. Good PM Kablawa man aming taga-sityo. Padot Villa Miguel Quirino Isabela ken manen nga na ken manen nga manalon amin nga manalon kana siguro to ay pakiplay man da jay Uncle Berting it's me Mark Valdez. Apo na nagip ko ni Ninong Delmar with that song Uncle Berting. So good afternoon na Ninong Delmar and Ninang Lani of Oscaris Ramon Isabela. Kablao man aminon aming aditoy kumkuman pa-request man ayoko na sa earth. It's me John Gilbert iti dump site. Umay ka na Kumablaaw dahil anak yo nga ni Kashmir mga pogi kong kumpare from Zoilo Franco. Wow. Okay nga rod, karo ba? Alaunan, iti malam kat kuyang. Isirek mo, datay patalastas tayo.